May iba sa atin na ang pagtulong sa kapwa ang ginagawa para maging daan ng pagpapasalamat sa biyayang ating natatanggap. Hindi naman kasi lahat ay nabigyan ng maginhawang buhay. Kaya sinasamantala natin ang kakayahan na meron tayo para makagawa ng kabutihan. Ang sulat na babasahin natin ngayong araw ay pinadala ng ating kabarangay na si Alain. Isang babaeng walang ibang ginawa kung hindi ang tumulong sa kapwa niya. Dahil lumaki siya sa isang magaan na buhay. Kasama ang kanyang mapagmahal na magulang. Yun ang naisip niyang paraan para makapagpasalamat sa Poong May Kapal. Naniniwala kasi siya na ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng masaya at magaan na buhay ay para makatulong siya sa ibang tao na mas nangangailangan. Ang hindi niya alam, ang kabutihan na ginagawa niya ay magiging daan pala para mapahamak siya. Yon ang magiging daan para masubok ang kanyang pananampalataya sa Poong May Kapal. Gusto mo na bang makilala si Alain at malaman kung paano siya napahamak ng dahil sa kabutihan na kanyang ginagawa? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Kagaya ka rin ba niya na matulungin sa kapwa? Yung tipo na mas pipiliin ang tumulong sa iba kesa sa bigyan ng atensyon ng sariling luho? O mas pipiliin mong magbulag-bulagan sa totoong kalagayan ng naghihirap na mga tao? Si Alain kaya, anong dahilan niya para magkaroon siya ng mabuting hangarin para sa iba? Nagsisi kaya siya na mas inuna niya ang ibang tao kesa sa sarili niya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Alain. 35 years old at nagtatrabaho bilang virtual assistant at nakatira dito sa Quezon City. Libangan ko na talaga ang makinig sa inyong radio program dahil naka-work from home naman ang setup ko sa trabaho. Araw-araw talaga akong nakikinig sa inyo at matagal ko ring pinag-isipan bago ko nabuo ang desisyon ko na gawin po itong sulat ko sa inyo. Isang masayang pamilya ang nakagisnan ko. Parehong may malaking negosyo ang mga magulang ko at solong anak nila ko. Kaya naman masasabi ko na lumaki ako sa magaan na pamumuhay. Nang makapagtapos ako ng kolehiyo noon ay hindi ko kaagad kinailangan na maghanap ng trabaho dahil patuloy pa rin ang allowance na natatanggap ko mula sa parents ko. Hanggang sa maisipan ko na maging volunteer sa mga organisasyon na tumutulong sa mga taong nangangailangan sa buhay, Papa Dudut. Ano pa bang kulang dito sa lamesa? Ay! Yung mga nakapack pala na school supplies dapat nandito na rin. Saan ba nakalagay yun? Ayun! Nakita ko na yung malaking plastic! Dapat nilagay na rin to ng organizer kanina para matuwa yung mga bata pag nakita nila to. Hi miss, tulungan na kita. O sige, kasi baka dumating na rin yung mga bata galing sa bahay ampunan. Ito isa pang plastic, ilagay mo banda dyan sa lamesa yung mga laman. Okay, ako na lang maglalagay dito. Sigurado ako na matutuwa kaagad yung mga bata pag nakita nilang puno ng mga gamit tong lamesa. Oo nga, malapit ng pasukan kaya may excite sila sa mga to. Ayan, tapos na rin tayo. Ang ganda na lalong tingnan nitong lamesa. Thank you sa pagtulong sa akin ha. You're welcome. Wala na rin naman akong ginagawa sa loob. Matagal ka na rin bang tumutulong sa mga madre kapag may ganitong charity event sa lugar na to? Hindi masyado. Pero yung parents at ate ko, madalas dito kapag may ganitong event. Kaya pala parang hindi ka pamilyar sa akin. I'm Elaine nga pala. Ako naman si Alfred.
Alam mo, nakakatuwa naman yung mga parents at ate mo. Pati na rin ikaw kasi buong pamilya talaga kayong pumupunta para tumulong sa mga ganitong charity event. Mahilig kasi talagang tumulong ang parents ko sa mga batang nasa ampunan. Mahilig din sila sa mga bata. Lalo na't wala pa silang apo sa amin ng ate ko. Naalala ko tuloy parents ko. Hinahanapan na rin ako ng apo. Ang totoo, matagal ko na rin gustong tumulong sa parents ko. Lalo na pagdating sa mga ganitong charity event. Naging busy lang ako sa pagmamasteral ko sa college. Pero ngayon na graduate na ako, medyo dadalas na pagsama ko sa kanila sa mga ganitong lakad. Ikaw, madalas ka ba dito? Oo, marami kasi akong libreng oras kaya dito ko talaga binibigay para naman hindi masayang. Kasama mo rin ba ang parents mo? Hindi, pero supportive naman sila sa mga ginagawa ko. Minsan nga nagluluto pa yung mommy ko ng mga pagkain na dadaling ko dito eh. Hindi lang siya nakakasama sa akin dito kasi may trabaho sila ni daddy. Nakakatawa rin palang parents mo. Sigurado ko na sa kanila ka nagmana. Yan din ang palagi kong naririnig. Nung dalaga at binata pa raw kasi silang dalawa, madalas din silang pumunta sa mga ganitong charity event. Baka nga magkakilala na rin mga parents natin eh. Alam mo, siguro nga. Kasi nakwento rin sa akin ni na mami na dati pa nila ginagawa to. Kahit nung hindi pa sila mag-asawa ni daddy. Malalaman natin yan kapag nakwento ko na kayo sa parents ko. Ay, pasok na muna tayo sa loob kasi baka may kailangan pa tayong gawin doon. Okay, tara. Papadudod sa pagtulong sa mga batang nakatira sa bahay ampunan ang pinaka-paborito kong ginagawa bilang volunteer. Marami kasi ako mga kwentong naririnig mula sa iba't ibang bata. Mga kwento ng buhay nila na madalas na nagpapaiyak sa akin. At sa isang charity para sa bahay ampunan ko na rin nakilala si Alfred. Matangkad siya, matipuno ang pangangatawan. Mukhang edukado at mabait na tao. Nalaman ko na nakaugalian na rin ng pamilya nila ang tumulong sa mga bata. At pati na rin sa mga pamilyang nasa lanta ng bagyo. Meron siyang sariling sasakyan at ganoon din ang ate niya na pinakilala niya rin sa akin ang araw na yon. Mabait din ang parents niya nang makilala ko sila, Papa Dudut. Sa paraan ng pakikipag-usap nila sa akin ay ramdam ko na galing din sila sa isang maayos at may kayang pamilya. Nakakatuwa lang malaman na may mga kagaya talaga nila na naging hobby na ang pagtulong sa kapwa. Kaya naman madalas ko nang nakikita at nakakasama si Alfred sa mga charity event na pinupuntahan ko, Papa Dudut. Aline, magkape ka muna. Ayos lang ako, Alfred. Titignan ko muna yung ibang tao sa banda doon kasi baka may kailangan silang gamit. Ano ka ba? Mula nung makarating ka dito sa evacuation center galing doon sa binahang barangay, hindi ka pa nagpapahinga eh. Di ka pa humihinto kakaasikaso sa mga na-rescue nyo. Hindi pa naman kasi ako pagod. Ikaw naman oh. Balak mo bang ubusin lahat ng lakas mo bago ka magpahinga? Kunin mo na tong kape, maupo ka na muna dito. Magpahinga ka naman kahit saglit lang. Sige na nga, akin na nga yung kape. Eto, Salamat. nagugutom ka ba? May biskwit ako dito, baka gusto mo. Okay na sa akin tong kape. Ay, kawawa naman yung mga taong nandito ngayon. Halos wala na silang bahay na uuwian kapag umalis na yung bagyo sa bansa natin. Ang mahalaga naman doon, ligtas pa rin ang buhay nila at ang pamilya nila. Pero hindi naman lahat na iligtas natin. May isang batang babae na hindi nakaalis sa bahay niya na malapit sa ilog. Napabitiw kasi siya sa kamay ng nanay niya habang bumubuhos yung malakas na ulan kanina. Ang sabi ng kapitan, wala na raw buhay yung bata nung makita nila. Pakiramdam ko tuloy, may kasalanan ako dahil sa pagkamatay niya. Huwag mong sabihin yan kasi wala kang kasalanan. Nagulat na nga lang ako kanina nang malaman ko na sumama ka pala sa mga rescuer na pumunta dun sa barangay na halos lamunin na ng baha. Ang sabi pa na nakausap kong rescuer, muntik ka na rin daw matangay ng malakas na agos ng baha dahil sa pagligtas mo dun sa isang batang lalaki. Nakita ko kasi siya na mag-isa lang habang nakakapit sa may mataas na gate kaya pinilit ko kagad na makalapit sa kanya. Mabuti na lang at pareho kaming hindi tinangay ng malakas na agos ng tubig. Hindi kayo pinabayaan ng Diyos. Lalo ka na kasi alam niya na may mabuti kang puso. Handa mong ilagay sa panganib ang buhay mo para lang makapagligtas ka ng buhay ng ibang tao. Sa totoo lang, Aline, minsan nagtataka na ako sa'yo eh. Yung dedication mo na makatulong sa iba, to the highest level eh.
Masarap naman kasi talagang tumulong, di ba? Hindi naman kasi lahat kagaya natin na nakakaranas ng maginhawang buhay. Naiintindihan ko yun, pero minsan kasi parang ang lalim na ng dahilan mo kung bakit ginagawa mo lahat ng to. Alam mo, ang galing mo ring bumasa ng tao, no? Pero tama ka. Siguro nga may ibang dahilan talaga ako kung bakit ko ginagawa to. Hindi ko lang maamin sa sarili ko ang tungkol sa bagay na yon. Anong ibig mong sabihin? Ang totoo, Alfred, ampon lang ako ng parents ko. Ha? Talaga? Oo, pero kahit kailan hindi ako nagkaroon ng hinanakit tungkol sa bagay na yon. Palagi pa nga ako nagpapasalamat sa Diyos kasi binigyan niya ako ng adoptive parents na kagaya nila mommy at daddy. Kung hindi dahil sa kanila, baka matagal na akong wala sa mundo na to. At parte ng pasasalamat ko tong ginagawa kong pagtulong ngayon sa ibang tao. Papadudot, adopted child talaga ako ng mga magulang ko. Nasa high school ako nang ipagtapat nila ang bagay na yon sa akin. Ang sabi nila ay baby pa lamang daw ako nang may nakakita raw sa akin sa basurahan at dinala ko sa isang social welfare. Isang buwan na ako noon sa social welfare nang pumunta ang mga magulang ko doon para mag-inquire tungkol sa pag-aampon ng bata. At nang malaman nila ang tungkol sa akin ay ginawa nila ang lahat para maging qualified bilang adoptive parents ko. Naging qualified naman sila at mabilis na naproseso ang pag-aampon sa akin. Wala kasing kakayahang magkaanak si daddy, kaya nag-decide na lamang silang mag-ampon. At pakiramdam daw nila pareho na ako raw talaga ang binigay ng Diyos para maging anak nila. Kahit kailan ay hindi ako nakaramdam ng hinanakit sa mga kinilala kong magulang, papadudot. Wala kasi akong ibang naramdaman mula sa kanila kung hindi ang purong pagmamahal lamang. Kaya sa kabila ng ginawa sa akin ng tunay na mga magulang ko na pagtatapon sa may basurahan ay malaki pa rin ang pasasalamat ko dahil binigyan ako ng Diyos ng pagkakataon na mabuhay at makasama ang mga adoptive parents ko. At mas lalo ko pa silang minahal mula nang malaman ko ang tungkol sa pagiging ampun ko, papadudot. Papadudod, siguro nga ay hindi ako sinuwerte dahil nagkaroon ako ng tunay na nanay na wala namang pagmamahal para sa akin nang iwan niya ako sa basurahan. Pero maswerte pa rin ako kasi napunta ako sa adoptive parents ko na buong puso akong minahal na parang tunay nilang anak. At yon ang nagtulak sa akin para maging matulungin sa ibang tao. Gusto ko na ibalik ang lahat ng biyayang ibinibigay sa akin ng Diyos noon sa pamamagitan ng pagtulong sa mga tao at paggawa ng kabutihan sa kapwa. Dahil alam ko na hindi lahat ay maswerteng nabigyan ng magaan na buhay ng kagaya ng sa akin. Papadudot, habang tumatagal ay mas nagiging malapit din kami ni Alfred sa isa't isa. Madalas kasi talaga kaming nagkakasama at masaya ako kapag kasama ko siya. Kaya nga naikwento ko na rin sa kanya ang tungkol sa pagiging adopted child ko at ang dahilan kung bakit passion ko na ang tumulong sa mga taong nangangailangan. At mula nga noon ay mas lalo pa kaming naging close ni Alfred, papadudot. Alfred, pakisabi sa mami mo salamat sa masarap na dinner. Makakarating sa kanya. Sobrang dami kong nakain, grabe. Sobrang sarap niya kasing magluto eh. Sinarapan niya talaga para marami kang makain. Ang payat mo raw kasi. Ewan ko ba dito sa katawan ko? Malakas naman akong kumain pero never talaga akong tumaba. Mabilis siguro metabolism mo kaya mabilis matunaw kinakain mo kaya ka payat. Siguro nga tama ka. Bababa na pala ako ng kotse mo. Gusto mo bang magkape muna sa bahay bago ka umuwi? Hindi na. Baka kasi tulog na rin ang parents mo tapos baka makistorbo pa ako. Okay, sige. Salamat uli sa dinner at paghatid sa akin ha. Ingat ka pa uwi, Alfred. Alain! O bakit? Akala ko hindi ka napapasok sa loob ng bahay para magkape. Oo nga pero may nakalimutan na pala akong ibigay. Ano yon? Eto.
Flowers tsaka chocolate. Thank you. Pero para saan to? Wala lang. Gusto lang kitang bigyan. Okay. Thank you uli. Sige ha, pasok na ako sa loob. Ingat ka sa pagdadrive mo, Alfred. Elaine, sandali lang ulit. Ano na naman, Alfred? May gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Sabihin mo na yan kasi parang maiihi ka na dyan sa kaba mo eh. Ano ba to? Bakit ba ako natutorpe? Ang totoo, Elaine, ano kasi, Gusto mong manligaw sa akin? oo, ang ibig ko sabihin, teka, paano mo nalaman yung gusto kong sabihin? Sobrang obvious mo na kasi. Sobrang torpe mo nga lang. Sorry hindi ko kasi talaga alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Hindi naman talaga ako torpe. Talaga? Oo, sa'yo lang ako natorpe ng ganito. Pero ayun nga, okay lang naman kung manligaw ako sa'yo, di ba? Oo naman, syempre. Talaga? Ayos! Uy, baka ayos ka naman dyan. Parang sinagot na kita. Sorry, natuwa lang ako kasi pumayag ka naman ligaw ko sa'yo. Bakit naman ako di papayag? Wala naman akong boyfriend. Basta galingan mo sa panliligaw ha. Gusto ko na hindi lang ako inililigawan mo kundi pati na rin parents ko. Oo naman! Gagawin ko lahat para makuha ang tiwala ng parents mo at ng pagmamahal mo. Promise yan! Sus, gawin mo, wag puro salita. O sige, pasok na ako sa bahay namin kasi gusto ko na rin magpahinga. Salamat uli sa paghatid sa akin. Bye, Alfred! Papadudot ramdam ko na rin naman noon na may gusto sa akin si Alfred. Yung mga simpleng gesture na ipinapakita niya kapag magkasama kami, pagsama niya sa akin sa iba't ibang charity event at yung madalas na pagtatawagan naming dalawa. Palagi niyang sinisigurado na nakauwi na ako ng ligtas sa bahay namin at makakatulog ako ng maayos pagkatapos ng nakakapagod na araw. Ang totoo ay gusto ko na rin siya noon at hinihintay ko na lang siya na magtapat ng espesyal na nararamdaman niya sa akin. Ayoko naman kasi na mauna akong magparamdam sa kanya o kaya ay magsabi ng feelings ko. Kaya naman kinilig talaga ako nang sabihin niya na gusto niya akong ligawan. At kahit sinusubukan kong pigilan ang kilig na yon ay naramdaman ko na nahalata niya rin ako. Hindi rin nagtagal ay sinagot ko na nga siya at naging boyfriend. Nang malaman ng parents niya na may relasyon na kami ay natuwa sila at sinabi nilang bagay daw talaga kami ni Alfred sa isa't isa, papadudot. Ay, nakauwi rin. Grabe, nakakapagod mag-grocery. Grabe din kasi yung traffic kaya napatagal yung biyahe natin pa uwi. Akala ko nga makakauwi kagad tayo pero inabot pa tayo ng 1 oras na dapat 30 minutes lang na biyahe. Ilalabas ko na pala itong mga pinamili nating school supplies para maihiwalay ko dito sa ginrocery natin. O sige, ako naman na mag-aayos sa mga pinamili nating pagkain na iriripak natin mamaya. Nakakatuwa naman, ang dami nitong mga binili nating school supplies. Sigurado na marami na namang mga bata ang matutuwa dito. Pero sigurado rin ako na ikaw ang pinakamatutuwa sa lahat pag nakita mo na yung ngiti ng mga batang pupuntahan natin. Nako, sure ako na magliliwanag yung bahay ampunan. Tama ka dyan, babe. Alam mo naman na yung mga ngiti nila ang palaging nagpapasaya sa akin. Oo, alam ko. Kaya nga minsan nagsiselos na rin ako kasi parang mas mahal mo na sila kaysa sa akin na boyfriend mo. Uy, grabe siya oh. Hindi mo naman sila kailangan na pagselosan kasi alam mo naman kung bakit ko to ginagawa, di ba? Joke lang naman yung sinabi ko. Babe, hindi naman ako nakaramdam ng selos mula na maging girlfriend kita. Natutuwa nga ako kasi nagkaroon ako ng girlfriend na may mabuting puso. Mabuting puso talaga? Yun naman kasi talagang tawag sa mga kagaya mo. Na walang ibang ginawa kundi puro kabutihan, di ba? Kaya nga mahal na mahal kita dahil sa ugali mo na yan. At syempre, mahal na mahal din kita, babe. Thank you sa pagiging supportive mo sa mga ginagawa ko, ha? Kahit alam ko na busy ka sa trabaho, sinasamahan mo pa rin ako sa mga charity event ang pinupuntahan ko. Gusto ko rin naman kasi talaga na samahan ka. Tsaka tama kasi sinabi mo dati na masarap talaga yung pakiramdam na tumutulong tayo sa ibang tao. Oo nga pala, babe. Nandito na raw pala sa Manila yung tito ko na madalas ko kinukwento sa'yo. Sinong tito?
Si Tito Hector, yung pinsan ni Daddy? Ah, oo. Naaalala ko na nga siya kasi nakwento din siya sa akin last time ng mami mo. Ang sabi nga ni tita, sigurado raw siya na magkakasundo kami ni Tito Hector. Tama si Mami, magkakasundo nga kayo. Marami rin kasing charity na natutulungan si Tito Hector. May office na nga siya sa Ilocos eh. At yung office na yun, para lang sa mga tao na gustong lumapit at humingi ng tulong sa kanya. Tapos meron din dito sa Manila. Politiko ba siya? Hindi. Sabi ko naman sa'yo, walang politiko sa pamilya namin. Ang alam ko, marami na rin lumapit kay Tito Hector para kumbinsin siya na tumakbo. Pero wala talaga siyang interes pagdating dun eh. Nakakatuwa naman kasi para rin pala siyang parents mo na hobby na ang pagtulong sa ibang tao. Parang ikaw din, babe. Walang ibang gustong gawin kundi puro kabutihan sa ibang tao. Kaya sigurado talaga ako na kapag nakilala mo siya, magkakasundo kayong dalawa. Papadudot mabuti na lang at nakilala ko si Alfred at siyang naging boyfriend ko. Dahil naiintindihan niya halos lahat ng ginagawa ko, lalo na ang pagtulong sa mga nangangailangan. Sa totoo lang kasi hindi ako mahilig makipag-date, mamasyal o kumain sa sosyal na mga restaurant at kung ano-anong surprises. Sinabi ko pa nga kay Alfred noon na huwag niya akong masyadong bibigyan ng mga regalo. Siya pa naman yung tipo na mahilig sa mga sorpresa at magbigay ng iba't ibang bagay bilang regalo. Ang sabi ko ay kung bibigyan niya ako ng regalo ay pwede sanang mapapakinabangan ng ibang tao. Sako ng bigas, mga dilata, cup noodles, school supplies at kung ano-ano pa. Nung una akala niya ay joke lang ang sinasabi ko na yon pero nang malaman niyang seryoso ako, madalas niya akong dinadalhan ng mga grocery na pwede naming i-repack at ipamigay sa ibang tao. Papadudot ang pagpunta sa mga charity event ang madalas naming naging bonding ng boyfriend kong si Alfred. Nakakatuwa kasi at nakikita ko na nag-i-enjoy din talaga siya sa mga ginagawa namin. Hindi siya yung napipilitan lamang na samahan ako. Lalo na at may mga natutulungan na rin sila ng pamilya niya na charity noon pa man. Kaya nga kapag nag-dinner ako sa bahay nila kasama ang pamilya niya ay wala kaming ibang pinagkwentuhan kung hindi ang mga taong natutulungan namin. Sinabi ng kapatid at parents niya na maswerte raw si Alfred na nagkaroon ng girlfriend na kagaya ko na may mabuting puso. Na walang ibang iniisip kung hindi ang kabutihan para sa ibang tao. Sinabi ko naman na swerte rin ako kasi natagpuan ko si Alfred. Kasi siya yung tipo ng tao na kagaya ko na hindi makasarili at handa ring tumulong sa iba. Naiintindihan niya ang dahilan kung bakit ganito ang ugali ko. Naiintindihan niya kahit na madalas na wala akong oras para sa relasyon namin. Naiintindihan niya lahat dahil mahal niya ako pati na rin ang ginagawa naming kabutihan para sa ibang tao, papadudot. Babe, ang bongga talaga mag-celebrate ng birthday nung lolo mo, no? Medyo. Dito na lang kasi sa mga ganito nakikita yung mga kamag-anak ko. Parang naging family reunion na rin pala yung birthday celebration niya. Ganun na nga, babe. Yung ibang kamag-anak namin, umuwi pa galing abroad o kaya lumuwas pa galing sa malayang probinsya. Karamihan nga sa mga kamag-anak mo ang sosyal magsalita, saka ang gaganda ng bag na dala. Halatang may kaya rin talaga sila sa buhay kagaya nyo. Madiskarte lang din talaga sila kagaya ng parents ko. Yung iba sa kanila, hindi nakapagtapos ng pag-aaral pero hindi hamak na mas maganda yung buhay kaysa sa amin. Hindi naman kasi talaga nakukuha yung tagumpay sa kurso na tinapos mo o sa ganda ng school na pinanggalingan mo. Nasa diskarte pa rin yun ng isang tao. Mismo! Pero babe, hindi ko talaga in-expect na ganito kalaki ang birthday celebration na to. Hindi ka nga pala nakapunta last year, no? Oo nga eh, kasi may nakaset na akong lakad nung date na yun. Kaya nagulat talaga ako sa laki ng birthday celebration na to. Kung alam ko lang, mas ginandahan ko sana yung suot ko na dress ngayon. Babe, kahit naman anong suot mo, ikaw pa rin ang pinakamagandang babae sa araw na to. Sus, binola pa ako nito. Ay, totoo yun. Alam mo naman na hindi ako bolero. Ay, kukuha lang pala ako ng inumin, babe. May gusto ka bang ipakuha na pagkain sa akin? Buko salad na lang, babe. Okay, sige. Balik din kaagad ako. Grabe, ang dami
dami talagang tao sa party na to. Teka, nasan pala yung panyo ko? Ay, nahulog siguro sa may ilalim ng lamesa. Tingnan ko nga. Eto, sabi na nandito eh. Mabuti na lang hindi masyadong nadumihan. Ay, makatayo na nga. Ay, hala! Ano ba yan? Sorry po! Muntik nang matapon tong baso ng juice na hawak ko. Naku, pasensya na po. Hindi ko kagad kayo napansin kasi sinilip ko po yung ilalim ng lamesa. Ayos lang, Iha. Hindi naman natapon ng juice na laman na itong baso. Ano bang ginagawa mo sa ilalim ng lamesa? Nalaglag po kasi dun yung panyo ko. Kinuha ko lang po. Ah, ganun ba? Teka, parang pamilyar ka. Babe, eto na yung buko salad mo. Alfred? Uy, Tito Hector! Kayo po pala yan. Kailan pa po kayo nakaluwas dito sa Manila? Kagabi lang. Kasi pinilit ko talaga makarating dito sa birthday ng lolo mo. At baka magtampo pa siya sa akin kung hindi ako luluwas. Nako, paniguradong yun po talaga ang mangyayari. Alam niyo naman po matampuhin yun si Lolo. Ay, Tito, si Alain nga po pala. Girlfriend ko. Alain, siya si Tito Hector. Yung madalas kong kinukwento sa'yo. Nice to meet you po, Tito. Nice to meet you din. Ngayon alam ko na kung bakit pamilyar ang mukha mo. Dahil matagal na kitang nakikita sa Facebook nitong pamangking kong si Alfred. At tama ako, mas maganda ka nga sa personal. Magaling talagang pumili itong pamangking ko. Siyempre naman, Tito. Kanino pa ba ako magmamana? Eh di sa inyo lang ni Daddy. Papadudot halos 2 taon na ang relasyon namin ni Alfred nang makilala ko ng personal si Tito Hector. Matagal na rin siyang nababanggit sa akin ni Alfred at ng mga magulang niya. Pinsang buo ito ng daddy ni Alfred na nakatira sa Ilocos pero may bahay din sa Maynila. Pero dahil sa bagong business na pinatayo nito na malapit lang kina Alfred ay hindi na ito muli pang bumalik sa Ilocos. Ang alam ko ay marami ring mga charity ang natutulungan ni Tito Alfred. Kumuha pa nga ito ng pwesto para gawing opisina kung saan ay ginaganap ang mga charity event na tinutulungan nito. Kaya naman natuwa talaga ako nang makilala ko siya. Bihira lang kasi yung mga kagaya nilang matulungin sa kapwa na walang hinihinging kapalit. Hindi sila politiko at hindi rin mga artista. Alam ko na kagaya ko ay bukal sa loob ng pamilya ni Alfred ang pagtulong na ginagawa nila. Napatunayan ko yon nang magkasama kami sa isang charity event ni Tito Hector, Papa Dudut. Babe, hindi na kita masasamahan sa loob ng opisina ni Tito ha. May meeting pa kasi ako na kailangan puntahan ngayon. Ayos lang, babe. Ako na lang ang kakausap sa kanya. Kinakabahan na nga ako eh. Bakit ka naman kinakabahan? Baka kasi hindi niya nagustuhan yung proposal na in-email ko sa kanya para dun sa charity event na bala kong gawin sa susunod na buwan. Babe, sigurado ako na magugustuhan niya yon. Paano mo naman nasabi? Pinabasa mo sa akin yung proposal na yun nung isang araw, di ba? Napakaayos ng pagkakagawa mo sa letter na yon. Malinaw yung layunin doon na gusto mo makatulong sa mga batang walang permanenteng tahanan at nakatira lang sa may gilid ng kalsada. Sigurado ako, tutulungan ka niya sa charity event na gusto mong gawin para sa mga bata na yun. Sa bagay, nung nakausap ko siya, napatunayan ko na totoo yung mga sinabi mo tungkol sa kanya. Na matulungin din talaga siya sa ibang tao. Ang dami niya ngang foundation na binanggit na natulungan niya. Lahat halos ng foundation na yon, narinig ko na mula sa mga kasama kong volunteer. Sabi ko naman kasi sa'yo, magkakasundo talaga kayong dalawa. Kasi palagi niya ring inuunang ibang tao kesa sa sarili niya. Lahi talaga kayo ng mababait at matutulungin, no? Kaya nakakatuwa ang pamilya niyo eh. Mas nakakatuwa ka pa rin. Kasi kahit mag-isa ka lang, todo effort ka na asikasuhin ng mga ganitong bagay para matuloy ang pagtulong mo sa mga tao. Ay, babe, kailangan ko na rin palang umalis kasi baka matraffic pa ako. Okay, sige. Papasok na rin ako sa opisina ni Tito Hector. Bye, babe. Ingat ka. Ingat ka rin mamaya. Bye! Ay, makakatok na nga dito sa pinto ng opisina ni Tito Hector. Pasok! Good afternoon po, Tito Hector. Oh, ikaw pala yan, Alain. Upo ka na dito. May tinatapos lang akong pirmahan. Sige po. Ayan, last document na to na kailangan kong pirmahan. Oh, okay na ang mga to. Nasaan pala si Alfred? Hinatid niya lang po ako pero hindi na siya pumasok kasi may kailangan pa raw po siyang puntahan. Ah, ganun ba?
Tungkol ba sa in-email mo sa aking proposal kung bakit ka nandito? Opo, kukunin ko po sana kayo bilang isa sa mga sponsor ng charity event na gusto kong gawin sa susunod na buwan. Ang totoo, maganda yung proposal na in-email mo kaya maaasahan mo ang tulong ko. Talaga po? Pumapayag na kayo na maging sponsor ng charity event? Oo naman. Alam mo naman na malakas kayo sa akin ni Alfred. Basta kung ano pa man na maitutulong ko, magsabi ka lang sa akin. Salamat po, Tito Hector. Wala yun. Maiba ko, Elaine. Kailan niyo pala balak magpakasal ni Alfred? Wala pa po sa plano namin yun kasi may kanya-kanya pa po kaming priorities. Sa bagay, ganun talaga ang mindset ng mga kabataan ngayon. Palaging ginagawang huling priority ang pag-aasawa. At teka, tatayo ko at lalapit ako dyan. May tatanong lang ako. Elaine, siguro naman sa ilang taon na magkarelasyon kayo, nasubukan niyo na rin gumawa ng baby? Ano pong ibig niyong sabihin? Alam mo na yon, Elaine. Para namang inosente ka pa pagdating sa bagay na yon. Sigurado ako na madalas kayo maglambingan ni Alfred. Ano? Magaling ding bang mangromansa sa kamang pamangking ko? Mabuti pa po umalis na ako kasi may ibang lakad pa rin po ako ngayon. Sandali lang, nag-uusap pa tayo eh. Aray! Tito Hector, nasasaktan po ako! Mas masasaktan ka sa akin kapag inarte ka pa dyan. Saka nakikita mo itong baril na hawak ko. Isang pagpupumiglas mo pa, pasasabugin ko yung bungo mo. Kaya sumunod ka na lang sa lahat ng ipapagawa ko sa'yo. Papa Dudut, ilang beses na rin kaming nagkasama ni Tito Hector sa mga charity event kaya unti-unti na rin niyang nakuha ang tiwala ko. Lalo na magkwento siya sa akin ang tungkol sa buhay niya. Biyudo na pala siya at hindi nabigyan ng kahit na isang anak bago mamatay ang kanyang asawa dahil sa sakit. Yun ang dahilan kung bakit gusto niya rin talaga na tumulong sa ibang tao lalo na sa mga bata. Ayaw niya raw kasi na mag-isa siya sa bahay niya dahil mas nararamdaman niya ang lungkot. At pangarap din talaga nilang mag-asawa noon ang magkaroon ng kahit na isang anak na hindi na naibigay pa sa kanila. Kaya nang mawala ito ay itinoon na lamang niya sa pagtulong sa ibang tao ang oras niya. Pero hindi ako makapaniwala na sa kabila ng madrama niyang kwento ay nagtatago ang isang mukha ng demonyo. Papa Dudut. Nang simulan niya akong molestahin ay pinilit ko talagang manlaban para ipagtanggol ang sarili ko. Kaya lang ay masyado siyang malakas at natakot na rin talaga ako nang maglabas siya ng baril. At yun ang unang pagkakataon na makakita ako ng baril sa malapitan. Tapos ay nakatutok pa sa mismong sentido ko. Kaya wala na akong nagawa kung hindi ang hayaan si Tito Hector na maisakatuparan ang kahalayan niya sa katawan ko, Papa Dudut. Papa Dudut, pagkatapos akong halayin ni Tito Hector ay gusto kong magsumbong noon pero hindi ko magawa dahil natakot ako. Natakot ako hindi lang para sa buhay ko kung hindi para sa buhay ng mga magulang ko. Sinabi niya na may hawak daw siyang sindikato na pwedeng pumatay sa mga magulang ko pati na rin sa pamilya ni Alfred. Ayoko sanang maniwala sa mga sinasabi niya pero ayoko ring malagay sa panganib ang buhay ng mga taong importante sa akin. Kaya naman kinimkim ko na lamang sa sarili ko ang kahayupan na ginawa niya sa akin. At nagulat na lamang ako ng pagkalipas ng 2 linggo ay nalaman ko na namatay na si Tito Hector dahil sa stroke. Papa Dudut, hindi ko po alam kung yun na nga ba ang tinatawag nilang karma o kaparusahan para sa ginawang kahayupan sa akin ni Tito Hector. Dahil parang naging napakaikli ng buhay para sa kanya. Pero para sa akin ay kulang pa yon dahil gusto ko pa sana siyang magdusa. Gusto kong makita na naghihirap siya at pinagsisisihan niya ang ginawa niya sa akin. Bagay na kahit kailan ay alam kong hindi na mangyayari pa. Babe, sorry kung hindi kita masamahan niya sa check-up mo ha. Hindi pa kasi ako makalis dito sa Laguna. Ayos lang yun, kaya ko namang mag-isa to. Nag-aalala nga ako kasi wala ka man lang kasama dyan. Ano ka ba? Hindi naman seryoso tong follow-up check-up na gagawin ko.
Medyo alarming na hindi magkaroon ng dalaw sa loob ng 2 buwan ng isang babae. Pero may nakaka-experience nun. Kaya pinatingin ko na rin para sigurado. Sigurado ka ba na hindi seryoso yan? Yung wala kang dalaw kahit hindi ka naman buntis? Oo naman. Naisip ko lang na baka may kailangan akong inumin na gamot kaya nagpa-check up ako nung nakaraan. Pero eto nga, pinabalik ako para sa follow-up check-up naman. Pero bakit kasi kailangan pa ng follow-up check-up? Bakit ba parang ikaw pa yung mas kinakabahan sa ating dalawa? Ako yung pasyente. Wala lang. Napansin ko rin kasi na nagiging sakitin ka nitong mga nakarang araw. Kaya hindi mo maaalis sa akin na mag-alala. Babe, wag mo akong masyadong isipin. Baka hindi ka pa makapag-concentrate yan sa conference nyo sa trabaho nang dahil lang sa akin. Basta kung ano man sasabihin sa'yo ng doktor mamaya, update mo ako ha. Siyempre, yun ang gagawin ko. O sige na babe, lumabas na yung isang pasyente, kailangan ko nang pumasok sa klinik ng doktor. Okay, sige babe. I love you. I love you too. Bye! Hi, doktora. Ako po yung next patient. Elaine po ang pangalan ko. Pasok ka at maupo ka dito, Alain. Sige po. Nabasa ko tong test result ng lab test na ginawa sa'yo. At may ilang tanong lang ako sa'yo, no? Ano po yan, doktora? Alain, are you sexually active? Hindi naman po masyado. Bakit po? May nakita po ba kayo na hindi maganda sa result ng mga test na ginawa sa akin? Bago ko sagutin ang tanong na yan, gusto kong malaman kung may kasama ka bang pumunta dito sa ospital? Wala po. Hindi ko naman po kailangan ng kasama. Doktora, sabihin niyo na po sa akin ng totoo. Ano po bang sakit ko? Ay, huwag ka sanang mabibigla at tatagan mo ang loob mo, ha? Kasi, based dito sa result ng lab test na ginawa sa'yo, HIV positive ka, Alain. Hindi totoo yan. Nagkakamali lang kayo. Wala akong ganyang sakit, hindi ako HIV positive. Mali yung nasa result na hawak niyong papel, doktora. Oh, Alain, calm down. HIV pa lang naman ito at hindi pa naman ito AIDS. May mga gamot nang makakatulong para dyan. Plus, may mga organization din at mga institution na handang tumulong sa mga katulad mo na infected ng virus na to. Kaya huwag kang panghinaan ng loob. Pero sa ngayon talaga kailangan mong tatagan ang loob mo. Hindi totoo yan. Mali talaga yan, doktora, kasi imposible na magkaroon ako ng ganyang sakit. Imposible kasi ayoko. Hindi pwede. Doktora, ayoko pang mamatay. Ayoko pang mamatay. Ayoko pa. Papadudot ni isang beses ay hindi ako pumunta sa burol lalo na sa libing ni Tito Hector. Nagdahilan na lamang ako noon kay Alfred na masama ang pakiramdam ko. Ang kwento niya ay marami raw ang nakiramay at nalungkot sa pagkawala ng tito niya. Marami raw kasi itong natulungan. At habang naririnig ko ang kwento niya ay nagpipigil ako ng mga luha ko. Dahil hindi ko masabi sa kanya ang kahayupan na ginawa ng tito niya sa akin. Papadudot 1 buwan ang lumipas nang mailibing si Tito Hector ay nagsimula akong maging sakitin. Pabalik-balik na ubo at paninikip ng dibdib ang nararamdaman ko. At nagkaroon din ako ng kakaibang mga rashes kaya nag-decide na ako magpa-check up. Pero ibang dahilan ang ibinigay ko kay Alfred kung bakit ako magpapa-check up noon. Sa unang araw ay niresetahan ako ng gamot para sa ubo. Pero kinuhanan pa ako ng dugo at pinabalik pagkalipas ng 2 araw. Ibang doktor na ang kumausap sa akin noon at nang makita ko pa lang ang mga nakadisplay sa opisina niya na mga poster at brochure ay tungkol ito sa HIV. Nanginig na kaagad ang mga tuhod ko sa kaba. Parang gusto ko nang maiyak kaagad kahit na hindi ko pa man naririnig ang sasabihin ng doktor. At nang malaman ko na tama ang hinala ko ay tuluyan ng sumabog ang mga luha ko. At dumoble pa ang pag-iyak ko noon nang maging pareho lang ang resulta na nakuha ko mula sa isa pang ospital
na pinagdalhan ng dugo para ipalaboratory test ulit ako, Papa Dudut. Hi babe! Alfred? Anong ginagawa mo dito sa bahay? Ayaw mo kasi na mag-date tayo kaya pinuntahan na lang kita dito. Pero sinabi ko naman kanina sa text na masama ang pakiramdam ko, di ba? Oo nga, pero gusto pa rin kitang puntahan kasi gusto kitang makita. Hindi ka na dapat nag-aksaya pa ng oras na pumunta dito. Hindi pag-aaksaya ng oras na makasama ka, babe. Hindi mo ba ako papapasukin? May dala akong sisig dito na alam kong paborito mo. Lika, pasok ka na. Akin na yung hawak mo na pagkain. Ilalagay ko na sa plato para makain na natin. Ito. Nga pala, babe. Ano palang result ng check-up mo? Hindi mo na kasi ako in-update tungkol dun eh. Hindi naman seryoso kaya hindi ko na sinabi pa sa'yo. Pero anong sabi ng doktor? Kagaya nga ng ine-expect ko, normal lang daw na madelay ng ilang buwan ng menstruation period kahit hindi ako buntis. Niresetahan niya lang ako ng gamot para raw masunod uli yung… Ay! Alfred! Ano ba? Huwag mo nga akong yakapin! Doon ka nga! Uy! Babe, sorry. Namiss lang kasi kita kaya niyakap kita mula sa likuran mo. Nagulat ba kita? Oo, medyo. Pasensya na. Sige na, maupo ka na dyan. Maghahain na ako para makakain na tayo. Babe! Alfred, please! Huwag mo akong hawakan. At kung pwede, lumayo ka muna sa akin ng konti. Alain, may problema ba tayo? Oh, wala! Ano naman magiging problema natin? Hindi ko alam. Pakiramdam ko lang kasi iniiwasan mo ko. Bakit ko naman gagawin yun? Again, hindi ko alam. Pero yun ang nararamdaman at nakikita ko. Alain, 2 buwan nang walang nangyayari sa atin. Wala namang issue sa akin yun, pero napansin ko na ayaw mo na rin magpahalik sa akin. Tapos ngayon, parang diring-diri ka sa tuwing magdidikit ang mga balat nating dalawa. Hindi naman kasi sa ganun. Mali ka sa iniisip mo, Alfred. Ano pala yung tama? Alain, ano ba talagang problema? Bakit hindi mo sabihin sa akin? Iintindihin ko naman kahit ano pa yan eh. Basta wag mo lang akong iwasan. Kasi nahihirapan na rin ako. Di ko alam kung ano bang dapat kong isipin eh. Ano ba nangyayari sa ating dalawa? May HIV ako. Ha? Anong sabi mo? HIV positive ako, Alfred. Yun ang dahilan kung bakit ayokong lumapit ka sa akin. Dahil natatakot ako na baka mahawahan ka ng sakit ko na to. Bago mamatay ang Tito Hector mo, pinagsamantalahan niya ako. Tinakot niya ako na papatayin niya ako. Ang parents ko pati na rin kayo. Kaya hindi na ako nakapagsumbong sa mga pulis. Alfred! Kay Tito Hector! Sa kanya ko nakuha tong sakit na to! Alain, sorry. Sorry kung hindi kita naprotektahan. Sorry kung nagawan ka na masama ni Tito Hector. Wala ka namang kasalanan, Alfred! Pero sa totoo lang, natatakot na ako! Kasi ayoko pang mamatay! Natatakot akong mamatay dahil sa sakit na to! Hindi ka mamamatay, Alain. Pangako, sasamahan kita sa lahat ng oras. Hindi kita iiwan. At tutuparin pa rin natin ang mga pangarap natin. Mahal na mahal kita. Papadudot mula nang malaman ko ang tungkol sa sakit ko ay parang nawala na ako ng ganang mabuhay. Pakiramdam ko rin noon ay may taning na ang buhay ko kahit sinabi ng doktor na nasa stage 1 pa lamang ako ng HIV. Alam naman kasi natin na wala pang kahit na anong lunas ang sakit na ito. At kahit kailan ay hindi ko ito mawawala pa sa katawan ko. Kahit kailan ay hindi na ako gagaling pa mula sa sakit na ito. Papadudot, napakarami kong naging katanungan ng mga panahon na yon. Alam kong mali pero pati na ang plano ng Diyos sa buhay ko ay sinimulan ko ng questionin. Sa ilang taon ng buhay ko ay wala akong ibang ginustong gawin kung hindi ang puro kabutihan sa kapwa. Gusto ko lang makatulong at makapagbigay sa mga nangangailangan.
Pero bakit ganito pa ang kailangan na isukli sa akin sa kabila ng mga kabutihang nagawa ko? Bakit sa halip na pagpalain ako ay kaparusahan pa ang natanggap ko mula sa Poong May Kapal? Akala ko, Papa Dudut, kapag nalaman ni Alfred ang tungkol sa sakit ko ay tuluyan na akong mawawala ng dahilan para mabuhay. Dahil pandidirihan at iiwanan na niya ako. Pero hindi yun nangyari dahil nanatili siya sa tabi ko. Kahit sinabi ko sa kanya na gusto ko nang tapusin ang lahat sa amin dahil wala nang patutunguhan ang relasyon namin ay hindi siya pumayag na mangyari yon. Paulit-ulit din siyang humingi ng kapatawaran dahil sa pangmumolestya na ginawa sa akin ng sariling tito niya. Sinisisi niya ang sarili niya dahil sa sakit na nakuha ko mula kay Tito Hector. Pero sinabi ko sa kanya na wala siyang kahit na anong kasalanan. Papa Dudut, nagpatuloy nga ang relasyon namin ni Alfred at palagi niya akong sinasamahan sa lahat ng check-up ko at pagkuha ng mga gamot na kailangan ko. Pinag-aralan din namin mabuti ang lahat ng impormasyon tungkol sa sakit ko. Lalo na nang magpakasal kaming dalawa. Oo, Papa Dudut. Nagpakasal kami ni Alfred at nagkaroon din ng isang anak na babae. Sa maniwala kayo at sa hindi ay sa awa na rin ng Diyos ay hindi ko sila nahawahan ng sakit ko dahil sinusunod ko ang lahat ng bilin sa akin ng doktor pagdating sa pakikipagtalik at pagbubuntis. Nang mga anak ako ay nagpasisaryan talaga ako dahil malaki ang chance na hindi siya mahawa sa akin. At dininig ng Diyos ang panalangin ko nang maging ligtas ang anak namin at hindi mahawahan ng sakit ko. Napakalaki ng naging tulong ng siyensya sa buhay namin ng pamilya ko, Papa Dudut. Para ako nagkaroon ng normal na buhay lalo na at alam ng pamilya ni Alfred at mga magulang ko ang tungkol sa sakit ko. Tinanggap nila akong lahat at hindi pinandirihan. Mas lalo nila akong minahal sa kabila ng sakit na meron ako. Kaya naman masasabi ko rin na naging malaki ang tulong ng Diyos para sa buhay ko na ito. Sa ngayon, Papa Dudut, ay naiintindihan ko na ang lahat ng mga nangyayari sa buhay ko. Hindi naman talaga ako pinarusahan ng Diyos. Nangyari ang lahat ng ito sa buhay ko para mas tumibay ang pananalig ko sa Kanya at para maging tulay pa ako na makatulong sa ibang tao. Dahil ngayon ay isa na rin po akong advocate para sa mga taong HIV positive at may sakit ni AIDS. Pinapakita ko sa kanila na ang pagkakaroon ng ganitong sakit ay hindi dahilan para panghinaan kami ng loob na magpatuloy na mabuhay. Na pwede pa kaming magkaroon ng normal na buhay at palaging may nagmamahal sa amin sa kabila ng karamdaman na meron kami. At kahit kailan ay hindi kami dapat na mawawala ng pananalig sa Poong May Kapal. Maraming salamat po sa pagbasa itong sulat ko at dito ko na rin po tinatapos. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alain. Maraming salamat, Alain, sa pagbibigay mo ng tiwala at pagbabahagi ng iyong kwento ng buhay dito sa aming radio program na Barangay Love Stories. Naniniwala ako na lahat ng taong gumagawa ng kabutihan ay palaging pinagpapala ng Poong May Kapal. Pero hindi ang mabibigat na pagsubok na dumarating sa ating buhay ay hindi kaparusahan ng ibig sabihin. Kagaya ng sinabi mo ay maraming pwedeng maging dahilan ng nangyayari sa buhay natin. Madalas na hindi natin yon naiintindihan dahil sa malalim na kahulugan na nais nitong iparating sa atin. Pero mabuti at naging bukas ang isipan mo at nagawa mong maintindihan ang mensahe na nais iparating sa iyo ng Poong May Kapal. Sa huli, hindi ka pa rin nawala ng pananampalataya sa Kanya at naging daan ka pa para magbigay ng inspirasyon sa mga kagaya mo na may sakit at maiparating sa kanila na marami pa rin ang pwedeng magmahal sa kanila. Alam ko na ikaw ang naging daan para muling manumbalik ang kanilang pananampalataya sa Poong May Kapal. Kaya sana ay patuloy ka na maging matatag at magbigay ng inspirasyon sa maraming tao. Nagawa kasi yata siya ng video na ipapalabas sa mismong kasal namin. Kahit na, no? Nung ako yung na-engage, ikaw yung unang pinagsabihan ko. Sorry. Matching red wine pa nga. Tapos sa ilalim ng popcorn may nakapa akong maliit na box. OMG! Nasa loob talaga ng popcorn yung singsing? Ganon na nga. Pagkalabas ko ng box, syempre hindi ko pa na-gets kung anong nangyayari noon. Na-realize ko na lang na magpo-propose pala siya nung biglang lumuhod si John sa harap ko. Tapos tinanong niya kung papakasalan ko daw ba siya.
OMG! Nakakakilig naman yon! Parang gusto ko ulit masubukang maluhuran. Naalala ko tuloy nung nag-propose din sa akin si Joel. Pero wala pa rin talagang tatalo sa proposal ng asawa mo sa'yo. Sa concert ba naman ang favorite band nyo tapos sa harapan ng maraming tao? Overrated naman yung ganong klase ng proposal eh. Mas maganda yung ginawa sa'yo ni John. Private, intimate, tsaka talagang yung personal. Kahit ano naman yung proposal ni John sa akin, okay lang. Ang mahalaga, ikakasal na ako! Sa October na lang kasi yun lang yung time na available yung buong pamilya. Alangan namang ikasal kami nang di kasama yung mga biyanan ko, no? Oh, may point naman. Pero hindi ba rainy season ng October? Ayun na nga eh. Dasal-dasal na lang talaga na sana wag umulan sa araw ng kasal ko. So, sino naman ang gagawin mong maid of honor? Tinatanong pa ba yan? Syempre ikaw, wala nang iba. High school pa lang tayo, nag-promise na tayo na magiging maid of honor ng isa't isa, di ba? Pero hindi na pala maid of honor ang tawag sa akin. Matron of honor na pala dapat kasi kasal na ako. Para sa mga unmarried lang yung maid of honor. Matron, maid, same-same lang naman yan. Pareho lang din naman ang job description. Na-excite na tuloy ako. Kailan tayo magpaplano? Actually, nakaready na yung checklist ko. Send ko sa'yo. Syempre, ang uunahin natin, yung pinakamahirap gawin, yung wedding gown. Magpapa-custom made ka ba? Pinag-iisipan ko pa. Kung kaya ng budget, baka. Pero pag hindi, hahanap na lang tayo ng hawig sa dream wedding gown ko. Ano bang theme ang gusto mo? Gusto ko ng makulay, Sa mga sumunod na buwan ay wala akong ibang ginawa kundi ang magplano para sa wedding namin ni John Papadudut. Akala ko noon ay may enjoy ko ang pagpaplano para sa dream wedding ko pero may mga pagkakataong nakaka-stress din palang gawin ito. Bata pa lamang ako ay nakaukit na sa utak ko kung paano ang magiging takbo ng kasal ko. Mula sa isusuot, sa entourage, sa wedding cake, venue, pati sa wedding vow ay planado ko na noong bata pa lamang ako. Ganon ka-importante para sa akin ang wedding day ko, Papa Dudut. Pero hindi pala ganon kadali ang lahat, lalo na't kalaban dito ang gastos, oras, pati na rin ang mga maling desisyon. Unang paghahanda pa lamang ay nahirapan na ako kasama si Lilia ay sinuyod po namin ang lahat ng available na bridal boutiques para lamang mahanap ang gusto kong wedding dress. Simple lang naman ang gusto kong isuot, Papa Dudut. Yung sasakto sa fit lang at hindi gaano mahaba at malaki para maayos ako makapaglakad sa aisle. Ang maganda naman sa planning stage ay sa akin ibinigay ni John ang lahat ng desisyon kung paano ang itatakbo ng kasal. Malaki raw ang tiwala niya sa akin kaya naman kahit stress ay mas nangibabaw pa rin ang excitement ko, Papa Dudut. Pastel color ang theme ng wedding namin, Papa Dudut. Lavender ang napili kong kulay na sakto sa paborito kong flower. Pero kahit nasa akin ang bawat desisyon ay hindi naman ako pinabayaan ni John, Papa Dudut. Lagi siyang nakaalalay sa akin at siya ang nagiging takbuhan ko sa tuwing nangangailangan ako ng mga opinyon. Mahal, tingin mo kailangan ko pa ng second outfit para sa reception? Gusto mo ba? Pinag-iisipan ko pa nga eh. Baka kasi masyado nang magastos kapag magpapagawa pa. Garden wedding ang gusto mo? Pag beach kasi parang hassle naman yun. Oo, romantic at magandang scenery lalo na kapag sinabay sa sunset. Pero mahangin sa dagat eh. Mabuhangin pa. Yun nga rin ang naisip ko eh. Gusto ko ng garden wedding nung bata pa ako kasi yun yung first wedding na napuntahan ko. Kasal ng tita ko. Pero hindi natin masabi ang panahon eh. Moody kasi ang weather dito sa Pilipinas. Baka mamaya biglang umulan. Ayoko rin namang maging basang bride. Church wedding na lang. Yun yung pinaka-best choice. Tsaka mas solemn, di ba? Ikaw bahala. Sure na tayo dyan ha? Okay, yung number of guests naman. Marami ka bang iimbitahin? Medyo.
Aside sa close family at mga kamag-anak ko na manggagaling pa sa probinsya, kailangan ko ring invite friends ko, workmates, batchmates, pati kababata. Dami ah. Bakit? Ayaw mo ba ng marami? Di ba mas marami, mas masaya? Okay lang naman, pero mas prefer ko sana na medyo private lang at alam mo na, intimate. Close friends lang tsaka family sana. Kaso mahirap yan eh. October yata ang due date. Pero aside sa kanila, makaka-attend naman lahat. Mabuti naman. Ang importante, both families natin present. Pero kung gusto mo mag-imbita ng marami, sige lang. Basta ang mahalaga sa akin, maikasal tayo. Meron pa ba? Questions I mean. So far, yun pa lang naman. May nakausap na ako about sa wedding date. Reserved na. Yung isusuot ko, okay na rin naman. Pati yung sayo may nakita na akong gagawa. Kung ganon, ako naman yung magtatanong. O ano naman yun? Tungkol sa wedding ba? Nagplano kasi si Joshua ng bachelor party. Tapos, ako rin naman may bridal shower eh. Pero sa Puerto Galera gagawin. Ay, social naman. Sino-sino mga sasama? Yung groomsmen ko tapos ilang katrabaho. O sige, walang problema. Yun lang naman pala eh. Sigurado ka? Sa Galera yun ha? Wala nang bawian yan? Oo naman. Ba't ko naman babawiin? Deserve mo rin namang magkaroon ng bachelor party. Yun! Salamat mahal! Papadudot mabilis na dumaan ang mga buwan hanggang sa dumating ang linggong pinakahihintay namin ni John. Bago ang kasal ay ginanap ang bachelor party at bridal shower naming dalawa. Kung sa Galera nagpunta sina John at ang mga groomsmen nito, sa isang hotel naman nagbook si Lilia para sa bridal shower ko. Kasama ang mga kapatid, pinsan at ilang kaibigan ay 2 araw naming sinelebrate ang mga huling araw ng pagiging dalaga ko. Hindi pa nga ako makapaniwala noon, Papa Dudut. Dati pangarap ko lamang ang ikasal at ngayon ay mangyayari na ito sa totoong buhay. Mula sa pagiging single ay magiging married na ang status ko sa mga ID at personal documents ko. Ang apelyidong gamit ko ng mahigit 3 dekada ay magbabago na. Papasok na ako sa panibagong chapter ng buhay ko kasama ang mapapangasawa kong si John. Masaya ang naging bridal shower ko, Papa Dudut. Nagpunta kami sa salon para magpaganda at mag-relax. Pinamper namin ang sarili namin bago ang big event. Nagkaroon din kami ng pajama party at sa huling araw ng bridal shower ay nagpakalasing kami sa bar. Lahat ng ito ay gastos ng maid of honor kong si Lilia at ng mga bridesmaid ko. Isa na siguro ang araw na yon sa mga highlight ng wedding journey ko. Ang araw na hindi ko malilimutan kasama ang mga malalapit sa akin. Pero Papa Dudut, habang nagpapakasaya kami sa bridal shower ay hindi ko po inakala na ibang klase ng pagpapasaya pala ang ginawa ng mga kalalakihan nang sila ay magkakasama sa Puerto Galera. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pagka-uwi po ni John galing sa Puerto Galera ay nagulat ako sa itsura nito. Umitim siya at late ko nang naisip na pwede ngang mangyari yon dahil nga sa beach sila nag-bachelor party. Hindi ko lubos maisip noon kung paano na lamang ang kalalabasan ng mga pictures namin sa kasal, lalo na't mas mangingitim pa siya lalo sa suot niyang tuxedo na puti. Pero kumpara sa pagbabago ng kulay ng balat ni John ay mas malala pa po, Papa Dudut, ang nakita ko. Marami siyang pasa sa katawan mula sa mga braso at legs. May band-aid din siya sa leeg na ayon sa kanya ay nakalmot niya kaya tinakpan niya. Napaisip tuloy ako kung ano nga ba ang ginawa nila sa bachelor party at kung ano ang nangyari. Agad namang nag-explain sa akin si John, Papa Dudut. Puro water sports activities daw kasi ang ginawa nila sa unang araw ng kanilang party kaya siya puro pasa. Sa second day naman ay nag-inuman din sila tulad namin. Doon na raw niya nakuha ang kalmo sa leeg niya dahil sa kakasayaw. Tinanong ko kung exclusive lang ba sa mga lalaki ang party na ginawa nila at kinumpirma naman ni John na puro lalaking araw sila at wala silang kasamang mga babae.
May tiwala naman ako sa asawa ko, Papa Dudut, pero wala akong tiwala sa best man niyang si Joshua. Matagal nang hindi maganda ang dugo ko sa kaibigan niyang yon dahil sobrang bad influence niya kay John. Siya ang dahilan kung bakit muntik na kaming magkahiwalay noon ng asawa ko. Sa bachelor party kasi mismo ni Joshua noong ikinasal siya ay nagdala siya ng strippers. Proud pa siyang nag-post noon ng video kung saan ay nahagip ng kamera si John na may kayakap na babae. Simula noon ay hindi na maganda ang tingin ko kay Joshua na kahit pamilyadong tao na ay umaasta pa ring binata. Dahil sa itsura ng asawa ko after ng bachelor party nila ay hindi tuloy ako nagkaroon ng peace of mind. Nabahala ako kung ano nga ba ang mga nangyari sa Puerto Galera na hindi nasasabi sa akin ng asawa ko. Puno siya ng pasa? Ano bang ginawa nila? Bachelor party o initiation ng fraternity? Nakakaloka ha? Kasalanan to ni Joshua eh. Sana di na lang ako pumayag na maggalera sila. Ipapahamak pa yung fiancé ko eh. Hayaan mo na yon. Ang mahalaga, nakauwi naman ng buo si John. Lalo ka lang may stress niyan eh. 2 days na lang ikakasal ka na. Wala na dapat negative thoughts. Paano naman kasi naiinis ako? Nakita mo ba si John? Ang itim-itim niya. Siya at yung buong entourage niya. Nangitim dahil sa pag-party nila. Eh sino ba naman kasing tao ang magdadagat bago ang kasal? Kung tayong mga babae nagpapaganda, sila naman, ay, ewan ko ba? Gigil ako ha? Ewan ko nga kung anong tumakbo sa isip ng mga lalaking yun eh. Eh ikaw, ano naman ang tumatakbo dyan sa isip mo ngayon? Alam ko may something eh, ramdam kita. Medyo bothered lang ako. Oh, bothered naman saan? Tingin mo may mga kasama silang babae sa bachelor party nila? Sina John? O ba namang oo. Gano'n naman talaga sa bachelor party, di ba? Required ba talaga may babae sa bachelor party? Hindi ko lang sure, pero ganun kasi yung mga napapanood ko sa TV tsaka sa mga pelikula eh. Ano ba sabi ni John? Tinanong mo ba siya? Oo, pero sabi niya wala raw silang kasamang babae. Oh, wala naman pala eh. So bakit ka nababother? Hindi ko alam. Parang may iba akong nararamdaman eh. Parang gut feel, ganun. Ay nako, nag-overthink ka lang. Mas matagal mong kilala si John kumpara sa akin. Pero based sa pagkakakilala ko sa kanya, kaya naman niyang kontrolin ang sarili niya eh. Pero naaalala mo pa ba yung nangyari nung bachelor party ni Joshua? Nung nag-away kami ng malala ni John? Yun ang naiisip ko eh. Nagbago na naman siya since then, di ba? Tsaka matagal na yun. Never naman na siya nagloko after noon. Sure ka ba? Paano kung hindi lang ako aware? Mars, malapit ka ng ikasal. Hindi maganda na ganyan ang iniisip mo sa asawa mo o sa magiging asawa mo. Tiwala yung pinakamahalagang bagay sa mag-asawa. Kung wala ka nun, masisira lang kayong dalawa. Hindi healthy na pinag-iisipan mo yung asawa mo lalo na kung sinabi niyang wala naman talaga. Kasama kasi niya si Joshua. Alam mo yun? Wala akong tiwala sa taong yun eh. Eh kung si Joshua lang naman ang pag-uusapan, malaki talagang chance na mag-cheat siya sa asawa niya. Makati pa sa higad yun eh, pero si John? Mars, feeling ko hindi naman niya magagawa yun. Ikaw ba, nung kasal niyo ng asawa mo, anong nangyari sa bachelor party niya? Hindi siya nag-bachelor party. Alam mo namang hindi umiinom si Joel eh. Mabuti nga binigyan mo ako ng bridal shower kahit na dun lang tayo sa apartment mo nun. Ay, ano ba tong ginagawa ko? Yan din ang tanong ko. Hindi kaya wedding jitters yung nararamdaman mo? Yung bigla ka magkakaroon ng uncertainty sa mangyayaring kasal? Sana nga wedding jitters lang to. Normal lang naman kasi yan, Mars. Kasi malaking step ang gagawin mo sa buhay mo eh. Imagine, from Miss to Mrs., ikakasal ka na kaya, hello? Pero wag mong hayaang lamunin ka ng negative thoughts mo. Magtiwala ka lang kay John. Sorry sa pagiging OA ko ah. Huwag ka mag-sorry, ano ka ba? Pero happy thoughts lang, okay? Alam mo mabuti natin gawin? I-check na natin yung wedding list mo kung prepared na ba lahat para hindi tayo magka-problema. Dahil hindi inaasahan ng dami ng bisitang nagpunta, pero nagawa naman po ito kaagad ng paraan. Bago natapos ang reception ay ipinalabas ni John ang video documentation na ginawa niya
sa 8 years na relationship naming dalawa. Isa po itong slideshow ng mga pictures namin as boyfriend and girlfriend. Kasama rin sa video ang nangyaring proposal, wedding, preparation, highlights, sa bridal shower at bachelor party at ng mismong kasal at reception. Halos maiyak ako noon sa sobrang saya, Papa Dudut. Nang oras na yon ay tuluyan nang nawala ang pagkabahala ko sa asawa ko at kung ano man ang nangyari sa bachelor party nila. Nang araw na yon ay sinelebrate namin ang pagmamahalan naming dalawa ni John. Sa haba ng naging journey namin sa wakas ay papasok na kaming dalawa sa bago naming buhay. Hindi na bilang magkasintahan kundi bilang mag-asawa na sa ngayon. Pagkatapos ng reception ay mabilis na nagsiuwian ang mga bisita. Natira ang mga pamilya namin at malalapit na kaibigan. Nagmadali rin naman kaming umalis ni John, Papa Dudut. Sa isang hotel kami nagpunta para pansamantalang magpahinga dahil kinabukasan ay may flight kami papunta sa Japan para sa aming honeymoon. Pero imbes na magpahinga ay binulabog kami ng isang insidente nang may kagagawan ay si Joshua. Alam mo, mahal, pagod na yung katawan ko pero hindi pa yung utak ko. Ramdam ko pa rin yung excitement at saya eh. Ang daming tao, no? Muntik pa tayong maubusan ng pagkain. Mabuti na lang may malapit na restaurant at naremedyohan yung pagkain. Sorry, parang kasalanan ko yata kasi naparami yung in-invite ko. Dapat in-expect ko na every person may +1 na kasama. So lumalabas yung estimated number of guests natin, dumoble. Okay lang yun. Actually, mas masaya nga na maraming tao. Marami tayong nakasama sa araw kung saan pinakamasaya tayo. Best day of my life! Lapit ka nga sa akin. Di ka pa nagsawa? Buong araw na tayo magkatabi ah. Never ako magsasawa sa'yo. Payakap nga. I love you. I love you too, mahal. Oh, sino namang tumatawag sa'yo ng ganitong oras? Hindi ko alam. Baka magko-congratulate. Teka, saan ba yung phone ko? Ay, si Lily itong tumatawag. Hello, Mars? Napatawag ka? Hello, Mars? Uy, sorry kung nakasorbo ako sa kung ano man ang ginagawa nyo ngayon pero si Joshua kasi, itinakbo namin sa ospital. Ha? Bakit? Ano nangyari kay Joshua? Joshua? Anong meron kay Joshua? Nasa ospital daw eh, hindi ko alam. Ano raw nangyari kay Joshua? Ganito kasi yun. Hindi ba nung umalis kayo, naiwan kami sa reception? Nag-decide kasi na magkaroon ng after party yung mga bridesmaid at groomsmen. Nag-bar kami. O tapos, anong nangyari? Eh syempre, pakananan naman ni Joshua. Nag-bar kami, tapos sinamahan ako ng asawa ko. Sumama rin yung asawa ni Joshua, si Samantha. Tapos? Ang bilis kasi ng pangyayari eh. Basta bigla na lang nagkasagutan sina Samantha at Joshua. Eh sa sobrang galit ni Samantha, pinalo niya ng bote sa ulo yung asawa niya. Ano bang pinagagagawa niyo doon? Ano raw nangyari? Sandali lang, nagkukwento pa si Lilia. Tatawagan ko si Joshua. Kamusta na si Joshua ngayon? Eh ito nga, nagwawala sa ospital. Malaki yung sugat niya sa ulo, kailangan tahiin. Kaso ang lakas niya eh, hindi siya kaya ng mga nurse. Naisip ko na baka si Jana makapagpakalma sa kanya. Uy, pasensya na kung naabala namin kayo ha. Sige, pupuntahan namin kayo dyan. Send mo sa akin yung location. Salamat Mars, Diyos ko, hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Hindi naman siya pwedeng turukan ng pampakalma kasi nga nakainom siya. Sige na, antayin nyo kami dyan. Bye! Hindi sumasagot si Joshua. Nag-away daw sila ni Samantha sa bar. Tapos pinalong ni Samantha si Joshua ng bote sa ulo. Kailangan daw tahiin yung sugat niya kaso nagwawala si Joshua sa galit. Nako naman, Joshua. Ano naman bang ginawa ng lokong yun? Kailangan natin silang puntahan. Baka sakaling ikaw daw ang makapagpakalma sa best friend mo. Ba't ba kasi lumabas pa sila? Nakainom na nga sila sa reception kanina eh. Okay naman yung mag-asawa kanina. Ba't sila nag-away? May alam ka ba? Wala naman nakakwento sa akin yung dalawa na may problema sila. Ala, sige magbihis ka na. Kailangan ka nung kaibigan mong lasenggo. Sasama ka ba? Siyempre, alam nga namang
nang iwan mo ako mag-isa dito sa hotel? O sige, tara na. Kunin mo bag ko. Nandun yung susi na sasakyan. Papadudot pagdating namin sa ospital ay mabilis namang napakalma ni John si Joshua. Nang kumalma ay agad na tinahi ang sugat nito sa ulo. Matapos noon ay pahinga lang ang naging recommendation ng doktor sa kanya at reseta ng antibiotics. Pagka-uwi ay nag-check-in si Joshua sa hotel kung saan kami tumutuloy ni John. Ayaw kasing pauwiin ni Samantha ang asawa niya sa kanilang bahay at isa pa ay baka mag-away ulit ang dalawa lalo na at pareho pa silang nakakainom. Kahit na hindi maganda ang tingin ko kay Joshua ay nasanay na ako sa kanya, Papa Dudut. Siya lang kasi ang kaisa-isang totoong kaibigan na itinuturing ng asawa ko. Si Joshua na ang nagsilbing pamilya ni John maliban sa akin. Matapos ngang mag-migrate sa Spain ang buong pamilya niya. Nagpaiwan noon si John sa Pilipinas dahil mas pinili niyang akong makasama at thankful naman ako doon. Tuwing nagkakaroon kami ng hindi pagkakaunawaan ng asawa ko ay si Joshua na ang naging takbuhan niya katulad ng ginagawa ko na si Lilia ang lagi kong pinupuntahan kapag nagkakaproblema. Habang nasa biyahe pa uwi ay pinag-explain ni John si Joshua kung ano ba talaga ang nangyari. Habang nililinaw ni Joshua ang mga nangyari ay may narinig ako na hindi ko nagustuhan. Nahuli raw kasi ni Samantha si Joshua na may kausap na ibang babae sa chat. Nasa dance floor noon si Joshua nang may tumawag sa phone nito. Hindi pinansin ni Samantha ang tawag pero nang may nag-notify na message sa phone ni Joshua ay nabasa ito ni Samantha. Ang babaeng nahuli ni Samantha na kausap ni Joshua ay walang iba kundi ang babaeng nakilala nila sa Puerto Galera. Ito raw ang parehong babae na iniregalo ni Joshua para kay John para sa kanyang bachelor party. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng gabing yon ay may narinig akong kumpirmasyon mula kay Joshua na hindi ko nagustuhan. Confirm nga na may kasama silang babae sa bachelor party ni John at idininay ito mismo sa akin ng asawa ko noong tinanong ko siya. Ganon pa man ay sinantabi ko na lamang muna ang mga narinig ko dahil ayokong masira ang araw na yon para sa aming mag-asawa. Pagka-uwi namin sa hotel ay wala kaming imikan hanggang sa nakatulog na lamang kaming dalawa dahil sa pagod. Kinabukasan ay nagmadali kaming nag-ayos para makahabol sa flight namin papunta sa Japan dahil pareho kaming late nang nagising. Hindi na kami nagkaroon ng chance na pag-usapan ang mga narinig ko kagabi, Papa Dudut. In-enjoy na lang namin ang honeymoon namin na tumagal ng 1 linggo pero aaminin ko po sa inyo na habang nasa Japan ay ayokong mang-spoil ang moment ay hindi ko na po tuluyang na-enjoy ang pagstay namin doon. Don't get me wrong, maganda po ang lugar, medyo magastos pero sulit naman na naranasan namin ang culture ng mga Japanese people pero dahil sa nangyari, bago kami lumipad papunta doon ay hindi na tumigil ang utak ko sa kakaisip kung ano nga ba ang nangyari sa bachelor party nila sa Puerto Galera. Major red flag po kasi, Papa Dudut, na nagsinungaling sa akin si John na wala silang kasamang babae sa party where in fact ay meron naman talaga. I feel betrayed and at that time ay mas lalo lamang akong nag-overthink dahil kung wala naman siyang itatago ay hindi siya magsisinungaling sa akin. Kaya bago kami makalapag sa Pilipinas ay kinausap ko na si John para maklear ang lahat habang nasa eroplano kami, Papa Dudut. Kumusta na kaya yung mag-asawa? Sino? Sina Joshua at Samantha. Wala ka bang balita sa kanila? Hindi ko pa sila nakakausap eh. Nagulat ako sa ginawa ni Samantha ha. Hindi ko ina-expect na hahambalusin niya ng bote ng alak yung asawa niya. Gawa na rin siguro ng kalasingan niya. Hindi rin.
Grabe lang siguro yung ginawa ni Joshua kaya niya nagawa yun. Hindi magagalit ang misis ng ganun-ganun na lang kung hindi mabigat ang kasalanan ginawa ng mister niya. Hanggang ngayon ba, galit ka pa rin kay Joshua? Hindi naman ako galit sa best friend mo. Sabihin na lang natin na hindi na niya makukuha yung 100% ng tiwala ko. Sa totoo lang, napaka-bad influence niya sa'yo. Hindi na kayo mga binata pero kung umasta siya parang wala siyang asawa. Ayun tuloy ang napala niya. Mabait naman si Joshua. Kilalanin mo lang siya tulad ng pagkakilala ko sa kanya. Lahat naman kasi ng tao may good at bad side eh. Ang problema, puro bad side niyang nakikita ko at ng mga ibang tao. Kasi yun ang pinapakita niya. Hayaan na lang natin sila sa problema nila mag-asawa. Bahala na silang umayos doon. Labas na tayo sa kung ano man ang problema nilang dalawa. Nang babae ba talaga siya? Ha? Nung tinanong kasi kita kung may kasama ba kayong babae sa bachelor party mo, ang sabi mo, wala. Napaisip tuloy ako kung may tinatago nga kayong dalawa. Nang babae ba si Joshua? Pinoprotektahan mo ba siya? Wala akong pinoprotektahan. Ganito kasi ang nangyari pero bago ko ikwento ang lahat, sana pakinggan mo ako with an open mind. Pwede ba yon? Sige, makikinig ako. Basta sabihin mo lang sa akin lahat ng nangyari. As in lahat. Okay. So nasabi ko naman na puro outdoor activities yung first day. Puro water sport, sightseeing at kung ano-ano pa yung ginawa namin. Siyempre hindi ko alam kung ano yung itinerary kasi si Joshua nagplano ng lahat. Sumasabay lang ako sa kanila. Pagkatapos ng outdoor activities, anong nangyari? Kinagabihan, nag-inom kami sa hotel tapos buong araw na kaming tulog kinabukasan. Then the following night, doon na nangyari yung bachelor party. Hindi ko in-expect na mag-i-invite pala si Joshua ng strippers. May isang stripper siyang niregalo sa akin. May nangyari ba sa inyo? Wala. Wala nangyari sa amin. Ayoko nang maulit yung away natin noon na muntik na tayong maghiwalay. Kaya maniwala ka sa akin, mahal. Walang nangyari. Isa pa, masyado na akong lasing noon. Hinayaan ko na lang sina Joshua na mag-enjoy. So ngayon gets mo na kung bakit wala akong tiwala sa Joshua na yon. Minsan wala talaga siyang kontrol sa sarili niya, lalo na kapag nakainom. Pero best friend ko yun eh. Hayaan mong ako na lang umayos sa mga maling ginagawa niya. Sana nga maayos mo kasi madalas, ikaw yung nadadamay. Mahal, wag mo nang problemahin si Joshua. Wag ka na magpaka-stress sa kanya. Enjoy na lang natin muna tong honeymoon natin. Magpapalawan pa tayo, di ba? Next week back to work na tayo, kaya sulitin na natin to. Oo nga, balik na naman tayo sa pagiging alipin ng salapi. Ay, ang saya sana kung ganito na lang lagi ang buhay. Pasyal-pasyal na lang. Gawin natin to hanggang pagtanda natin. Kapag retire na tayo sa trabaho at nakapag-ipon na tayo. Promise mo yan ha? Oo, promise. Muli ay pinanghawakan ko ang kwento ni John, Papa Dudut. Pagkatapos ng honeymoon namin ay bumalik din kami kaagad sa trabaho pero ang kaibahan nga lang ay nakatira na ako sa isang bubong kasama ang asawa ko. Bilang bagong mag-asawa ay gusto na sana agad naming magkaroon ng anak. Kaso nga lang po ay nahirapan kaming makabuo at halos 8 buwan din po kami naghintay bago ako nagdalang tao. Katulad ng dati tuwing may bagong milestone sa buhay namin ni John ay well documented po ito. Nang dumating ang araw na pwede nang malaman ang gender ng baby sa tiyan ko ay nagplano kaming magkaroon ng gender reveal party. Si Lilia ang inatasan kong unang tao na makaalam ng gender ng anak namin. Gusto rin kasi naming masurpresa na mag-asawa kaya itinago ni Lilia sa amin ang nalalaman niya hanggang sa sumapit ang wedding anniversary namin ni John. Doon na po namin ginanap ang gender reveal party. Pero hindi lang isang announcement ang nangyari ng araw na yon, Papa Dudut. Bukod sa gender ng anak namin ni John ay isa pang revelasyon ang nalaman ko at ng mga taong umaten sa party na yon. Isang uninvited guest ang biglang nagpakita sa kalagitnaan ng event, isang babaeng may bitbit na baby. Nagpakilala siya bilang si Shaira, ang babaeng nakasama ni John sa bachelor party nito. Siya ang stripper na tinutukoy ni Joshua at ang bitbit nitong bata ay walang iba kundi ang bunga ng pagsasama nila ni John ng gabing yon.
Mars, kalma ka lang, okay? Huwag mong hayaang lamunin ka ng nararamdaman mo ngayon. Anong kumalma? May anak sa ibang babae ang asawa ko. Paano ako kakalma? Nasaan yung babaeng yan? Iharap mo yun sa akin! Wala na, pinaalis na nila. Kinausap na siya ni John para hindi na manggulo. Hindi manggulo! Lilia, tapos na! Ginulo na niya yung buhay ko! Ginulo na niya yung buhay naming mag-asawa! Okay. Naiintindihan ko na galit ka ngayon. Na masama yung loob mo sa mga nalaman mo. May karapatan kang magalit at magwala. Pero ayoko makapagbitaw ka o makagawa ka ng bagay na pagsisisihan mo sa huli. Kaya please Mars, dito ka muna. Huwag ka na munang lumabas, okay? Hayaan mo na si John na mag-explain sa mga bisita. Mahal, magpapaliwanag ako. Umalis ka sa harapan ko! Hayop ka! Umalis ka rito! Walang hiya ka! Mars, kalma lang. Naniwala ako sa'yo, John! Pinaniwalaan ko yung mga sinabi mo pero pinaglololoko mo lang pala ako all this time! Ha? Ginawa mo akong tanga! Please, huminahon ka muna. Hayaan mo ako magpaliwanag. Walang asawang hihinahon lalo na kapag nalaman niyang nakabuntis ng ibang babae ang mister niya! Kaya wag mo ako sasabihan na huminahon dahil nakikita ko pa lang yung pagmumukha mo! Mas lalo lang ako nagliliyab sa galit! Lumayas ka sa harapan ko! Ang kapal na mukha mo! John, hayaan mo na lang muna sigurong lumamig ang ulo niya bago kayo mag-usap ulit. Awin namin magkasawa to, Lilia. Hayaan mo akong ayusin to. Pero wala kayong maayos kung pareho kayong emotional ngayon. Harleen, please. Lasing ako nun. Hindi ko na alam ang ginagawa ko. Hindi ko na alam kung ano mga nangyari. Siguro nadala na lang din ako. Na-pressure ako ng tropa kaya ako nagawa yun. 2 beses ka nagsinungaling sa akin! Tinanong kita kung may kasama kayong babae sa bachelor party, sabi mo wala! Tinanong kita kung may nangyari ba sa inyo ng babae at sabi mo wala! Paano ba ako maniniwala sa'yo ngayon? Paano ko mapagkakatiwalaan yung mga lumalabas sa bibig mo? Hindi ko na talaga maalala yung mga nangyari. Maniwala ka sa akin. Anong pinagkaiba niyo ngayon ni Joshua? Na laging sinisisi ang alak sa bawat kasalanang ginagawa niyo? Ano, gano'n na lang lagi? Kesyo laseng, kesyo walang maalala? Tandaan mo, hindi porket nakainom kayo, may karapatan na kayong mag-cheat! Mali ang ginawa ko. Sorry kung hindi ko napigilan ang sarili ko. Sorry talaga, mahal. Hindi ko naman ginusto na mangyari to eh. Alam mo kung ano mas masakit? Yung mas nauna ka pang nagkaanak sa ibang babae kesa sa mismong asawa mo! Sa tingin mo, anong mararamdaman ng anak mo kapag nalaman niyang hindi siya ang panganay mo? Na may anak ka sa labas? Ano sa tingin mo ang mararamdaman niya? Ha? Hindi ko talaga alam na buntis siya. Ngayon ko lang din nalaman. Tsaka isa pa, hindi naman ako sigurado kung ako talaga ang tatay ng batang dala niya eh. Wala na akong pakialam kung anak niyo yun o hindi! The mere fact na nag-cheat ka sa akin days bago tayo ikasal! Hindi kita mapapatawad sa ginawa mong yan, John! Please, ayusin natin to. Hindi ko kaya na mawala kayong dalawa na magiging anak ko. Parang awa mo na, Harleen. I feel so betrayed! Buong-buo ang tiwala na binigay ko sa'yo pero nagawa mong sirain nyo ng ganun-ganun na lang! Nagawa mo yun ang wala man lang pagsisisi! Kung hindi pa nagpakita yung babaeng yun, hindi ko pa malalaman ang totoo! So anong plano mo? Habang buhay mo ako lalokohin? Habang buhay mo itatago sa akin na may anak ka sa labas? Anong gusto mong gawin ko para mapatawad mo lang ako? Gagawin ko ang lahat. Umalis ka na sa buhay ko! Huwag kang magpapakita sa akin! Yun ang gawin mo! Harleen, please. Mars, tulungan mo akong magayos ng gamit. Aalis na ako rito. Huwag naman ganito. Huwag mo naman akong iwan. Mahal! John, hayaan mo na muna siya. Masama pa yung loob niya eh. Ako na lang muna ang kakausap sa kanya. Baka sakaling magbago pa ang isip niya. Lilia, please. Kumbinsihin mo siya. Tulungan mo ako. Okay, sige. Susubukan ko. Papadudot pansamantala akong umuwi sa probinsya namin para doon magpalamig ng ulo. Mabuti na lamang at meron akong maternity leave na pwede kong gamitin sa sitwasyon na yon at makalayo mula sa asawa ko.
Sinubukan po akong sundan ni John sa probinsya pero hindi ko siya hinarap. Actually hindi ko po alam kung papaano ko po haharapin ang asawa ko. Sobrang nasaktan ako sa mga nangyari. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin matanggap na niloko ako ng taong pinagkatiwalaan at minahal ko. Nang mga panahong yon ay gusto ko na sanang hiwalayan si John. Hindi ko kasi lubos maisip na magagawa niya ang bagay na yon kahit na ilang araw na labang ay ikakasal na kami noon. Lumipas ang ilang linggo ay dumating din ang due date ko, Papa Dudut, isang healthy baby girl ang pinanganak ko via normal delivery. Pinangalanan ko siyang Aliyah. Ito na po kasi ang pangalang dati na naming napagkasunduan ni John. Sa pagdating ni Aliyah sa buhay ko, Papa Dudut, ay bigla kong namiss ang asawa ko. Never kasing dumating sa isipan ko na sasalubungin ko si Aliyah na mag-isa lamang. Ibang-iba ito sa pinapangarap ko. Hindi naglaon ang kagustuhan kong hiwalayan ng asawa ko ay unti-unting nagbago. Hindi ko rin po kasi matiis na lumaki ang anak ko ng walang ama. Mahirap magbigay ng second chance pero kailangan kong gawin ito alang-alang sa anak namin. Hindi si John ang bibigyan ko ng chance kundi bibigyan ko ng chance ang anak namin na magkaroon ng pamilyang buo. Kaya naman ang ginawa ko, Papa Dudut, ay kinausap ko si John at inalam kung ano ang plano niya sa amin at sa anak niya sa labas. Nakausap na niya ang babae, Papa Dudut, at napagkasunduan nilang magbibigay siya ng buwanang sustento sa bata sa isang kondisyon. Never na silang magpapakita kay John o maging sa akin. Bumalik ako sa bahay namin matapos naming magkaayos ni John at sinubukan ulit naming buuin ang relasyon naming nasira para kay Aliyah. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya akong sabihin sa inyo na bumalik na po kami sa dati. Sa pagdating ng baby namin ay nabigyan kami ng pagkakataong magsimula ulit. Alam kong habang buhay na akong magkakaroon ng doubt sa mga magiging pangako sa akin ng asawa ko pero susubukan kong buuin ulit ang tiwala ko na nawala dahil sa mga nangyari. Dito ko na po tinatapos ang story ko, Papa Dudut. At wish ko na sana ay naging makabuluhan ang kwento ko sa inyo at sa lahat ng mga listeners ninyo. Ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, ito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.